Sumat nggak sulit lah. Karena saya bingut. Bingut. Lihat natin. Pampunan natin yan. Ayan, check natin. Dami yan natin. Huwag mong sobrang dami. Lunod na yan. Kasi po sobrang dami, di ba ka bumarutot naman ng connecting rod. Hirap na i-compress. Kusentik to eh. Ganda man na. Hey guys, welcome sa Kinky Auto Electrics. Ngayon guys, meron tayong gagawin. Ambulance na naman to. Bali GMC Savannah. Bali 2011-10 model itong unit na to. So bali, ang shunt ay cranking lang. Ito muna yung shunt, check natin. Ayan na. So cranking lang siya. So bali tinan niya, pakita ko yung sa panel guide. So halos kalahati yung gasolina. So ayan, ayan yung gasolina niya, halos kalahati. So ayaw tumuloy, cranking lang siya. So ito yung ito troubleshoot natin ngayon. Itong unit na to, bali GMC Savannah. Isa pa, cranking ulit. Wala na. Ayaw. Ayaw. So primer natin, ito yung lagyan ng gasolina yung ano sa intake. So buhay muna natin, tingnan natin kung handler. So checkin natin. So ambulance. Papahad ko. Kalamat ako dali. Ayan. So parang hindi rin pala ito nabisita nila. Hindi pa pala na-check. Kasi ano ito eh, breakdown eh. So kaya hindi pa rin pala nila na-check doon sa location kung saan galing ito. Pinadalaga dito sa amin. So checkin ko nga muna itong fuse box. Para sa ako to alisin to itong sa throttle body. So dito muna ako sa fuse box. Yan. Tignan natin. Bali ano to eh. Malamang wala rin tong module. Fuel pump control module. Wala to. Natin kung may fuse itong sa fuse box niya para sa fuel pump. Tigas mo naman. Yan natin kung sa fuel itong FSCM battery. Ito 20A 36. Fuel pump switch control module. Parang gano'n. Nandito. So bali meron pa siyang fuse. Itong gas fuel pump na to. Number 24. Number 24. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Ito yun eh. Ito yung location yun eh. 1, 2, 3, 4, 5. Itong 25. Tignan natin. Ayun. Nangyari. Ayun. Parang uminit. Pero buo naman siya. Okay naman yung fuse. 25. Ito.
So linisin ko muna itong fuse. Ano, try ko linisin. So yun, balik ko ulit. Linisan ko muna. So balik ko ulit tapos crank natin. Yan. Check natin. Start ko ulit. Start ulit natin. Again, start. So, ayaw. Tingin ko may supply. Yung fuse na yan. So, switch on ko muna para makikita ko may supply yung sa fuse para sa fuel pump. Switch on. So, it's negative muna ako. Check natin kung may supply. Meron. Ito yung 20 kanina meron. Itong 25, wala. So, tatawag muna ako. Marla! Marla! Sayo mo na! Pakrang ako! Papakrang ko sa kasama ko. Ah, start na! Tinan ko kami sa power to. Pag kinakrang. Guys! Yan na kami sa pinto. Ah! Meron. Isa pa, kabila. Sige, start na. Yan na. Okay na, okay na. So, okay. Ibuong supply. Ibig sabihin, sa fuel pump. Papuntang fuel pump may problema. So, bali, sure na to. Fuel pump. Kasi pumunta doon eh. Okay. Yung fuse na yun, 25. Yan na para sa fuel pump. So ngayon magtatanggal ako nito. Ito sa recliner na ito. Hanggang sa doon sa pabutang intake. Subukan ko ng gasolina. Pa-primer ko siya. Para malipat ng pisto tong unit na ito. Harap. Alis na lang. Saan nakaipit? Yan. Ito, watch natin. Ayan. Hindi malis tong wire. Ayan. Yan na lang. Primer ko ng gasolina yan. Sumat ang gasolina. Karga na sa'yo. Bingot. Bingot. Ligyan natin. Pambunan natin yan. Ayan. Check natin. Dami yan natin. Huwag mo sobrang dami. Lunod na yan. Kasi pusir mo ang dami, diba ka bumalutot naman ng connecting rod. Hirap na i-compress. Kasi sa intake to eh. Yan, tama na. So, kabalik ko to. Balik ko to kasi minsan ano eh, nagbabackfire. Yan, start ka. Start ka ulit para sure natin na sa supply ng gasolina ang wala or supply ng gasolina. Start.
Yan, mandar. Patay. Isa pa, ligyan ko ulit. Minumog lang yan. Wala na. Pinangmumog lang eh. Piglet. Ligyan ko ulit. Pinangmumog lang yung gasolina eh. Uy, konti lang kasi. Ating. Likis siya ng butas itong pinangmumog lang. Takay mo nga yung butas itong butas ng takip. Nilakay mo na yung butas. Para medyo marami-rami ang lalabas. At least na-confirm natin na na gasoline issue. Balik ulit natin kasi pwede pong binalik ito, magbabackfire. So yan, start ulit. Yan, umandar. Patay. Wala na. Yun lang. Fuel pump ang problema. So, order ng fuel pump or baklas muna ng tanke. Saka orderan ng fuel pump kasi kailangan nila ng sample. So, update ko lang kayo. Pakita ko lang pag baba ko ng fuel pump nito, ng fuel tank. So, bali ito. Paglipas ng 3 araw. So, dumating niya ang piyesa kaya binaba ko itong tanke. So, natanggal ito. Putol. Saka, parang ito. Yan ah, may tama. So, bali uminit pa. Ito yung problema nito. So, pero magpapalit ako ng assembling fuel pump. Fix na natin yung bagong fuel pump. Kasi itong buma na itong rubber, boring. Okay. Thank you.
okay lang. Ating kalit-kalit itong ating ibalik ulit itong ating i-fix na itong tanke na ito. Okay, check start natin. Okay na, ibalik ko na lahat. So, engine start. So, ang fuel ay bali, hindi ko muna binalik lahat ng gasolina sa tangke kasi tinanggal ko yung gasolina ito para magaan siyang ibaba yung fuel tank. So, naka-empty. Okay. Pagdating natin. So, engine start ka muna. Yeah, okay. Fuel level low. So, yan. Okay na. So, problem solved. Bali, fuel pump. Hindi ko lang kanina na ipakita yung fuel pump na luma. So, chinik ko siya. Wala. Walang reaction talaga. Nirikta ko galing battery, ang supply sa motor. So, wala. Hindi ko lang siya napakita kanina. So, totaling motor ang may problema. Fuel pump motor.